Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide, lalo na sa ating mga kababayang overseas Filipino workers saan man sa mundo. At ngayon ay araw uli ng Sabado, unang Sabado ngayong buwan ng Marso, March 4, 2023. At muli, naman yung programa ng Maiwagang Mundo ng politiko. At meron tayong mga mahalagang mga updates, mga developments recently. At ito nga, isang exciting na naman. Nagbabalik sa ating programa, second time na si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. At huwag nating patagalin pa at nandiyan na sa linya at live nating makakapanayam si Senator Bato de la Rosa. Welcome muli sa ating programa, Senator Bato de la Rosa, sir. Magandang umaga sa iyo, Raymond, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po sa lahat. Okay, so ito merong nangyari recently. Yung reaction nyo lamang, masabi dito, Senator, yung nangyari na pagkamatay nitong estudyante na si John Matthew Salilig ng Adamson University. At I understand, ano ang inyo una siguro? Pero bago yan, nasaan pala kayo ngayon, Senator? Andito pa ako sa airport, Raymond. No? Karating ko lang galing Bohol. Dito lang, kabababa pala sa airport. Saktong-sakto pala yung tawag namin. Ito, yes. Yung reaksyon nyo lamang, Senator Bato, yung nangyaring pagkamatay dahil nga sa hazing ng fraternity na si John Matthew Salilig. Ano po ang inyong reaksyon dito, yung nangyari, Senator? Nakakalungkot talaga, no, Raymond? Sayang yung buhay ng isang bata. Maganda pa sana kinabukasan. But natapos lang ang buhay niya sa walang kwentang activity. So, dapat mananagot talaga ang may kagagawan yan. Yung mga responsibilidad, may responsable dyan, dapat mananagot. Nakasuhan na rin pala, Senator, no? Kaya yung 6 na suspect at sabi nga ng PNP ay may turing na itong case closed. Pero sa tingin nyo, kailangan ng amyendahan yung anti-hazing law para mas magkaroon ng ngipin at kung sa tingin nyo ay kailangan ng amyendahan, Senator Bato, sir? Alam mo, kompleto na yung mga provision sa batas, andyan yan. Ang problema na lang yung implementasyon. Bago pa lang yan na very recently lang yan na amend yung ating Anti-Hazing Act of 2018. 2018. So, bago lang yan amenda at sa palagay naman natin, kompleto na ang mga provisions yan na nag-address sa hazing. Pero ang problema nga sa implementasyon, dapat talaga implement ng properly not only by the law enforcement, kundi malaking bagay dyan, yung school administration at yung membro mismo ng yung mga opisyalis at membro ng fraternity. So, para sa inyo, sapat na yung batas, yung ngipin, yung implementasyon na lamang talaga yung problema. Pero, Senator, yung sa tingin nyo, may mga nagsusulong kasi yung pag-alis na o pag-ban sa mga paaralan, yung mga fraternities. Pabor ba kayo rito para maiwasan na totally yung mga itong mga klase ng hazing? Hindi ako tumututol, pero dapat tayo yung open-minded tayo, no? Hindi naman ang fraternity ang nakapatay sa kanya, kundi yung hazing. Yung hazing, kaya nga, yung nasa batas, minabuti ng ating mga kababanas na nag-draft ng anti-hazing law, na ang
criminalized talaga is the act of hazing, not Mhm. the mere membership of a fraternity. Dahil for all we know, meron naman talaga rin kabutihan din na ibigay yung pagiging membro ng isang fraternity. Mm. Yung ating yung moral support, yung support system na nakukuha ng isang estudyante, lalong-lalo na pag galing siya sa malayong lugar, galing probinsya, dumating sa syudad para mag-aral sa isang universidad, isang complete stranger siya sa isang lugar, ang kanya support system ay malaking pinanggagalingan dyan ay yung membership niya sa fraternity. So hindi naman lahat ng mga aktibidades sa fraternity ay masama. Mhm. Ang hazing lang talaga masama. In fact, marami namang fraternity ngayon na hindi nag-i-indulge ng hazing dahil nga sa hazing act na yan, may batas tayo. So dapat talaga ang pag-obserba at pag-susunod sa batas ang kinakailangan natin. Mhm. By the way, Senator, di ba bilang dating PMA at dating Police General, meron ba kayong fraternity din, Senator, o brotherhood? Hindi naman kami tinatawag na fraternity, pero more than fraternity. Yung aming samahan bilang mga cavaliers, mga miyembro ng Philippine Military Academy Alumni Association. So, that's more than a fraternity. So, naranasan nyo rin mapadel? Wala, pang civilian lang yung paddle, Ramon, hindi yan uso sa military. So more on physical, parang physical training sa yung military training, yun na rin yun, yung parang acceptance para maging miyembro. So lahat kayo puro PMAer o merong outsiders, Senator? Wala man, exclusive man yan. Wala mang outsider na pwede sumama sa training ng PMA, di ba? Purely, kung anong nangyayari doon sa loob ng aming barracks, sa loob ng aming compound, ng PMA, that's purely a cadet affair, cadet corps affair. Ayun, magpapakilala lamang yung ating programa, mga few seconds lang, Senator, standby, dahil marami pa tayong pag-usapan, lalo na yung pinamumunuan mo na komite na siyang duminig doon sa pagbabalik ng mandatory ROTC. So standby lamang, Senator, at commercial break lamang ng ilang segundo. Sige, Raymond. Salamat. Ayan, so nagbabalik ang programang Mahiwagang Mundo ng Politiko at kasama pa rin natin si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. At gaya nga ng nabanggit ko kanina, siya po yung nanguna sa pagdinig para maibalik yung ROTC sa mga college students. Ano na palang status yung panukala nyo, Senator, na pag-amyenda o kaya muling pagbabalik ng mandatory ROTC, Senator? Next week, Raymond, I am going to deliver my sponsorship speech para sa committee report natin dyan sa ROTC bill. So, ano yung tama ba? Pati yung mga vocational students ay sa ilalim na rin sa mandatory ROTC? Vocational student na aabot ng 2 years. Okay. Pag less than 2 years, hindi sila kasama. So bale, tawag namin dati, tawag ay Military Science MS-11 saka MS-12. So okay na yon yung basta makumpleto mo lang yung dalawang military science training, Senator. Bali, 2 taon. 2 taon na training yan. Yung ROTC training. So, may mga safeguards ba? Kasi
meron, ako natapos ko kasi yung hanggang MS 22, yung parang advanced military. So, yung meron kasing may mga kalokohan kasi, so paano natin ma-safeguard? Dahil yung pinsan ko, nagre-regalo lang ng kambing-kambing, pero eventually sa commandant, nung pagka napalitan, yung nabigyan niya ng niraragaluhan niya ng kambing, ay hindi naman pala nagbigay. So, paano maiwasan yung mga aregluhan ng mga ganito, Senator? Meron tayong i-establish no na Mm. local grievance board. Mm-mm. Ito'y oversee sa mga ROTC units sa isang locality. At saka meron din tayong at the national level, we have the National Grievance and Monitoring Committee. Kung saan sila talaga ang magpupunitor dyan at putupropyo. Pwede nilang investigahan yung mga reported or observed or monitored na mga abuso sa pag-implementar ng ROTC program. Mm. At saka, Raymond, we get assurance coming from the DND that once ma-implement itong batas na ito, we should deploy the best of the best officers and enlisted personnel para patakbo nitong ROTC program. So, linawin lang natin na walang exempted, lalo yung mga nasa university, kahit na yung mga miyembro ng LGBT, Senator. So, kasama yung mga kababayan, mga estudyante na, tama bang tawag, yung mga bakla o kaya tomboy, Senator? Wala, Raymond, that's why we call it mandatory ROTC. Kaya lahat tayo, babae, lalaki, bakla, tomboy, basta nag-enroll sila ng college, they are mandatorily required to undergo the ROTC program. Ito, kasi yung pagbabalik ng ROTC ay pinapa-reconsidera ni Senator Risa Hontiveros dahil nga raw sa nangyari kay John Matthew ay ito raw ay sapat na dahilan para yung ituloy ang pagbuhay sa mandatory ROTC program. At so sa tingin nyo, may chance pa ba na medyo mai-backtrack, may i-reconsider, Senator? Alam mo, Ramon, yan sila, yung mga opositor ng ROTC. Kahit na may mamatay man na estudyante o wala, ayaw talaga nila ng ROTC from the very beginning. Kaya ginamit na lang nila na oportunidad na yun po na scrapping ng ROTC. O pag namatay ng isang estudyante na hindi naman namatay due to ROTC training, kundi namatay sa paternity hazing. Ang layo ng connection, no? Very desperate move to scrap the ROTC program. Connection. Opo. So, alam mo, Raymond, according to survey, 63% of Filipinos gustong ibalik ang ROTC. Tapos So, from among the youth aging 18 to 24 years old, 84% ng kabataan gustong ibalik ang ROTC. So meaning, itong pagbabalik ng ROTC program ay supported ito ng majority ng Pilipino. So more than majority yung pumabor pala rito, yung talagang mandatory ROTC at hindi siya yung optional lamang, Senator. Yes po. Ito, so abangan natin yan sa next week, yung pag-sponsorship speech nyo. Sa plenaryo na to, no, Senator? Hello? Hello? So sa plenaryo na mismo, yung pag-deliver nyo
ng sponsorship speech, Senator? Yes, next week, gagawin natin yan. So wala na palang atrasan. So sorry na lang sa mga ayaw maarawan, sa mga ayaw sumailalim. Pero maganda kasi yung dahil maliban sa military training, dito rin kakaroon ng disiplina dahil obligado ka na sumunod sa gupit pa lang sa uniform, Senator Bato. Yes, at siguruhin natin na yung curriculum ng ROTC, yung program of instruction ng ROTC ay hindi puro militaristic subjects lang. Kundi kasama na dyan yung disaster response dahil nga tayo ay prone na bansa. So dapat handa palagi ang ating mga kababayan na mag-responde sa panahon ng sakuna, kalamidad. Mm-hmm. So kasama na dyan, at saka yung personality development, personality discipline, love of country, love of God, adherence to the Constitution, moral consciousness, lahat-lahat ay para magiging isang mabuting mamamayan ng isang ROTC cadet ay isama natin dyan. So yung dati pa rin na yung commandant ay reservist, Senator? Ay hindi, under this program may regular na miyembro ng Armed Forces of the Philippines ang magiging commandant. Sila nga talaga, pero problema nga nila ngayon na allocate ng tao nila ng mga aktibong miyembro ng Armed Forces of the Philippines para mag-man dyan sa ROTC program. Sapat naman, may assurance yung Department of National Defense na hindi ko kulangin kung i-deploy sa mga universities, marami-rami rin, Senator, yung mga active na miyembro ng AFP. Actually, malaking requirement talaga as far as manpower requirement is concerned. But hinahanapan palagyan nila yan ng sapat na tao para hindi implementasyon ng ROTC program. Anyway, ito na lang, Senator, yung pinaiiral na no permit, no exam policy. May komento kayo rito, Senator? Ayan nga, actually nag-file tayo ng bill for that purpose, yung para mawala na yan no permit, no exam policy. So kayo pala yung kasama sa mga nagsusulong para magkaroon ng batas. Kasi naalala ko noon talagang ganyan, no permit, no exam. So ang mangyayari ay magkakaroon ng delay ng grades. At the same time ay baka maging aberya pa yung pag-graduate ng estudyante, Senator. Yun nga, yan ang pinupost natin. Dapat hindi magiging rason yung kawalan ng pambayad ng tuition, yung para hindi maka-exam ng isang estudyante. So ano yung magiging kaparusahan? Meron ba doon sa registrar o kaya sa professor na hindi magpapa-exam kapag naisabatas na yung panukala nyo po, Senator Bato, sir? Yes, may mga kaukulang yung mga kaukulang penalties, no? Merong kaukulang pananagutan itong administration ng school kapag sila ay pinigilan na mag-exam yung mga estudyante na hindi nakapagbayad ng matrikula. Ayan. Apo. So yan. Karating nyo lang dyan sa Davao ngayon, Senator? Yes, nasa airport pa. Nag-claim pa ako ng baggage. Ano palang pinagkaabalahan kung maaari nyong i-share, pinagkaabalahan sa Bohol, Senator Bato, sir?
nag-iikot kami doon, namigay ng mga tulong doon sa mga dapat matulungan. Maliit lang, sa makaya lang natin. At binisita ko yung mga kaibigan natin doon na mga mayor sa probinsya ng Bohol. Kasi taga doon naman yung aking mother at marami tayong kaibigan doon. So ayan, muli maraming salamat sa ibinigay nyo na oras muli. Sana hindi ka magsasawa na makipagkwentuhan sa akin, Senator Bato. At natututukan ko yan sa Senado sa yung mga sinusulong nyo na mga panukalang batas. Happy weekend at stay safe, stay healthy, and God bless po, Senator Bato de la Rosa, sir. Maraming salamat, Raymond. Basta tawag ka lang kung kailangan mo ako. Tawag ka lang. Salamat mo. Kita-kits tayo sa Senado, Senator, pagka may briefing ulit kayo doon sa mga Senate media. Maraming salamat. Ingat po kayo lagi, Senator Bato. Salamat. God bless, Raymond. God bless ating lahat. Yan, mga kapolitiko, si Senator Ronald Bato de la Rosa. Siya po ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. So yan pala yung kanyang posisyon. Hindi na kailangang amyendahan pa yung anti-hazing law in light itong nangyari kay John Matthew sa Lilig. At sa tingin niya ay wala namang problema. Sapat yung probisyon, sapat ang ngipin ng batas, at ang problema na lamang ay yung implementasyon sa mga fraternity. Dati kasi doon sa school namin sa University of Northern Philippines, sa Vigan City, Ilocos Sur, ay marami yung fraternities at although hindi naman ako miyembro ng fraternity, pero may mga kaibigan tayo na miyembro at kinikwento nila na malaking tulong din yung kanilang fraternity para sa kanila dahil halimbawa nagtutulungan sila pagka-review o kaya pagka kulang ng walang allowance, so nag-ambag-ambagan, chip in. So yan yung mga halimbawa gaya yung mga nag-aaral ng Louis School, lalo pagka mag-take na sila ng bar, ay sila ay nagtutulungan para mag-review. At ganoon din, yung mga medyo mas kulang sa gamit o resources, ay sila yung nag-aambagan. So yan yung posisyon ni Senator Bato de la Rosa, saka yung panukala rin niyang batas na pagtanggal na sa no permit, no exam policy sa mga pamantasan. Lalo na yung mga, siguro tingnan natin kung ano yung magiging laman nito at ano naman yung assurance. Halimbawa, yung hindi pa nakapagbayad ng tuition, paano naman yung assurance na hindi niya tatakbuhan yung kanyang university after niyang makapag-exam. So tingnan natin yung mga magiging safeguards nito at yung magiging parusa doon sa mga school administrators na magpapatupad ng no permit, no exam policy. So yan yung kabuuan ng ating programa ngayong araw ng Sabado, March 4, 2023. At dito pa rin sa programang Mahiwagang Mundo ng Politiko. So muli, wag po kayong mahiya, wag mag-atubili dahil libre naman na mag-like at mag-share sa ating programa para mas makarami yung makapanood at lalo na mga exciting na mga personality yung ating nakakapanayam. At abangan ulit sa darating na Sabado sa panibagong edisyon ng Mahiwagang Mundo ng Politiko at kung sino yung magiging exciting na bisita ulit natin makapanayam, most likely ay sa Senado o sa Congress dahil puro mga politiko yung ating kikilatisin. Kaya nga mahiwagang mundo, yung mundo nila ay papasokin natin mga kapolitiko. So muli, ito po si Raymond Tinaza at happy weekend. See you next Saturday.